Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Chloe May G. Manales. Sa harapan ninyo ay kwento ko po si Cinderella. Ang unang panahon, sa malayong mundo, may isang napakalaking palasyo. Sa malaking palasyo, may isang dalaga na nakamamangha ang muka at kumikinang. Siya ay may ama at ina. Isang araw, malungkot ang lahat sa pagpanaw ng ina ni Cinderella. Sa pagpanaw ng ina ni Cinderella, ay nag-asawa ulit ng iba ang kanyang ama. Siya ay si Pampi. Si Pampi ay may dalawang anak na si Bianca at si Moderna. Silang dalawa ay masungit na masungit. Minsan pa nga ay nag-aaway silang dalawa. Isang araw, umalis ang tatay ni Cinderella. Kapag alis ang tatay ni Cinderella, masungit ang nanay ni Cinderella at pati na rin ang kanyang mga peking kapatid. Hindi siya tinatrato nito na parang tunay na anak, kundi ginagawang tiyaya. Kahit ano pinapagawa nila kay Cinderella. Ang mga oras ni Cinderella na gagamitin niya sana ay hindi niya na magamit dahil ginagawa niya ito sa mga gawaing bahay. Isang araw, sabi ng kanyang nanay na, Cinderella, doon ka muna matulog sa attic dahil wala nang matutulugan ang mga anak ko. Ano, gusto mo ba si Bianca matulog sa sahig? At sabi naman ni Cinderella, sige po stepmother, sa attic na lang po ako maghahanap ng matutulugan. Dumating ang kinagabihan ay pumunta si Cinderella sa attic at naghanap muna siya ng matutulugan. Doon, umupo muna siya at tumingin siya sa bintana. Pagtingin niya sa bintana ay nakita niya ang napakagandang buwan. Sa pagtingin niya nito ay naghiling sana siya na maging mabait na ang kanyang stepmother sa kanya at umupo siya at saka natulog. Sa kanyang paggising ay kinuha niya na ang kanyang mga damit para magbihis. Ang mga damit na sinusuot niya ay mga sira. Isang araw ay tumingin siya sa bintana at umupo. Pag-upo niya ay nakita niya ang isang napakaganda at puti na ibon. Kinakausap niya ito at naging kaibigan na silang dalawa. At pagligpit ni Cinderella sa kanyang mga damit, lumabas ang dalawang mga daga. Ang mga dagang ito ay si Cheddar at si Meme. Lumabas sila at sinabi ni Cinderella na, oh, may kasama naman pala ako mga kaibigan ko dito. Hello, sino kayo? Sabi ng mga daga na, ako si Cheddar at siya naman si Mimi. At sabi naman ni Cinderella na, pwede ba tayong maging matalik na magkaibigan? Sabi ng dalawang mga daga na, oo naman, ikaw, anong pangalan mo? Sabi ni Cinderella na, ako nga pala si Cinderella. Pwede tayong maglaro muna dito. Teka, alam ko na gusto niyo ang mga keso, di ba? Mamayang gabi ay ako ang magluluto. Kukunan ko kayo ng keso para may makain kayo. Sabi naman ng dalawang daga na, yay, yay, yay! Sige, gusto ko yan. Gusto ko rin yan. Yan ang sabi ni Cheddar at ni Mimi. Dumating ang kinagabihan. Pumunta sa baba si Cinderella galing sa attic at tahimik na tahimik siya dahil nakita niya si Pami na ang kanyang pusa na naghihintay sa bahay ng mga daga. Tahimik siya dahil iniisip niya na hindi na siya nakikilala ng pusa. Kaya naman, tahimik siyang kumuha ng keso at paglabas niya ay nakita niya ang dalawang anak ni Pampi na si Bianca at si Moderna, ang pinakamasungit doon. Sabi ni Moderna na, at saan ka pupunta at ano yung hinahawakan mo? Sabi naman ni Bianca na, at saan ka rin pupunta at dadalhin mo yan?
At sabi naman ni Cinderella na, ito, isa lang naman itong keso. Kakainin ko lang ito para pagkain mamaya. At sinigaw ni Bianca na, Nay! Nay! Tignan niyo po si Cinderella, oh! Nangunguha ng keso natin! Inuubos niya ang paborito kong keso! Yan ang sabi ni Bianca. At dumating ang nanay ni Bianca at ni Moderna. Nagalit. Sabi ni Bianca na, Nanay! Nagnanakaw si Cinderella ng keso! Sabi ni Cinderella na, ano? Hindi ako kailanman nangunguha ng mga pagkain pag mamay-ari namin. Kaya naman, sa amin din ito. At sabi naman ng kanyang nanay Pamina, hindi! Kahit sa iyo man yan o hindi ka pwedeng manguha niyan. Yan ang sabi ng kanyang stepmother. At isang araw ay aawayin na sana ni Pami si Cinderella. Ngunit may biglang kumatok sa pintuan. Tok, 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 tok. Narinig ito ni Cinderella. Kaya naman pumunta si Bianca at si Moderna. Nakita nila ang isang taga-deliver ng mga sulat. At sinabi niya na, ito ang pinadala ng hari. Sinabi niya na gaganap daw na sayawan doon sa kanyang malaking palasyo. Yan ang sabi ng taga-sulat. At naghanda ang dalawang magkapatid dahil bukas ng gabi na ang sayawan. Kaya naman naghanap ng mga damit. Kaya naman inutusan nila si Cinderella na gawan sila ng magagandang mga damit. Nakita ni Cinderella na maganda ang kanilang sinusuot. Sabi ng kanyang stepmother na si Pamina, hindi ka pwedeng sumama, Cinderella. Dito ka lang at magpapaganda na ang aking mga anak. Kaya naman, andoon na lang sa attic si Cinderella. Kaya naman, inising kaagad siya ng mga daga na kaibigan niya. Cinderella! Gumising ka na, Cinderella! Kailangan mo sumama doon sa sayawan! Yan ang sabi ni Mikmi. Kaya naman, sabi ni Cinderella na, wala na akong iba pang mga damit. Ang aking pinakamamahal na damit ay nadumihan na at wala na akong iba pang mga damit. Mga pangit na ang mga damit ko. At sabi naman ni Cheddar at ni Mikmi na, huwag kang mag-alala. Meron kaming pasalubong para sa iyo. Kaya naman, pinapikit nila si Cinderella at naglakad si Cinderella. At sinusundan niya ang dalawang mga kaibigan niyang daga. Tinuka ng kaibigang ibon ang malaking habol na sa loob ay merong napakagandang damit. At kaya naman, tinuki niya ito at tinanggal na ni Cinderella ang mga pikit sa kanyang mga mata. Pagtingin niya ay nakita niya ang napakagandang damit. Sinuot niya ito at nakita ng dalawang mga kaibigan niya na maganda ang kanyang damit. Kaya naman, lumabas na siya. Ngunit, hindi siya pinasama ni Pami dahil nakita niya na maganda talaga ang suot ni Cinderella. At hinahawakan pa niya ito. Ngunit, may naisip na paraan ang nanay ni Cinderella kung paano magdudumihan ang kanyang damit. Pumunta ang kanyang nanay doon sa chimenea at inilagay ang mga sira ng munggos. Sabi ng kanyang nanay na, Cinderella, kung makukuha mo ang mga munggos na ito, ay pwede ka na sumama doon sa palasyo. At sabi ni Cinderella na, ay, sige po, stepmother. Dahan-dahan na kinuha niya ito. Ngunit nadumihan pa rin siya na nakita ito ng mga kaibigan niya. Malungkot na malungkot nila itong kinuha at inilagay nila ito doon sa lalagyan. At saka, masayang-masaya si Cinderella na ibinigay ito sa kanyang stepmother. Ngunit, nakita ni Cinderella na may dumi na ang kanyang magandang damit. Pagbigay niya ito, ay wala talagang balak ang kanyang stepmother na pasamahin talaga si Cinderella dahil sa taglay nitong ganda. Kaya naman, hindi pinasama si Cinderella. Gusto talaga ni Cinderella na umalis.
pumunta siya sa ilalim ng naba na puno na tinanim ng kanyang nanay ng napakalayong panahon. Upo niya doon sa ilalim ng puno. Pag-upo niya ay nakatulog muna siya. Pag-gising niya ay biglang gumalaw ang puno at may isang napakaganda at kumikinang na diwata. Sabi ng diwata na, "Ako si Elizabeth, huwag ka matakot, Cinderella. Naisip ko na gustong-gusto mo na pumunta doon sa palasyo. Kailangan ko muna ng kalabasa." Kaya naman, naghanap si Cinderella ng kalabasa. Nang nakakita na siya nito, ay ibinigay niya agad ito sa fairy godmother. Initaas ng fairy godmother ang kanyang wand at imimagic ito. Pag magic niya ay naging karwahe na magandang-maganda. Ang mga kaibigan niyang mga daga ay naging mga kabayo. At ang kaibigan niya namang ibon ay naging isang tao na magbabantay sa mga kabayo. At initaas ulit ng fairy godmother ang kanyang wand at inilagay ito sa damit ni Cinderella. Tila naging maganda at asul ang damit ni Cinderella. Nakita rin ni Cinderella na maayos na ang kanyang buhok. Ay pinaganda kaagad ang sapatos ni Cinderella. Ito ay naging isang napakaganda asul na kristal. Masaya talaga si Cinderella. Sabi ng fairy godmother na, "O Cinderella, pwede ka nang umalis ngayon, ngunit may tatandaan ka dapat." Sabi ni Cinderella na, "Ano po yun?" Sabi ng fairy godmother na, "Pag dumating ang tanghaling gabi, ay kailangan mo nang umuwi ka agad dito sa palasyo ninyo dahil ang lahat ay maglalaho at mawawala ang mahika." Kaya naman, nakinig si Cinderella at umalis na at nagpaalam sa fairy godmother. Pagpunta niya doon ay nakita niya ang kanyang nanay. Napatingin sa kanya ang lahat ng mga bisita. Sino naman kaya ang magandang babaeng ito? Kaya naman, sa pagbaba ni Cinderella, ay nilapitan kaagad siya ni Prinsipe Leo at sinabi na, "Magandang binibini, pwede ba kita maisayaw?" Kaya mismo tinanggap na oo ni Cinderella at nakipagsayawan na siya kay Prinsipe Leo. At sa pagsayaw niya kay Prinsipe Leo ay nawala na sa utak niya na may sinabi pala ang fairy godmother. Ngunit bago dumating ang tanghaling gabi ay naisipan niya na may sinabi ang fairy godmother sa kanya. Naisipan niya ito ay biglang pinalayo niya si Leo sa kanya at tumakbo siya ng tumakbo at bumaba nang nahulog ang kanyang sapatos dito. Malapit na magtanghaling gabi at wala na siyang oras para kunin pa ito. Kaya naman sumakay na siya sa karwahe at bumalik sa kanilang bahay. Pagbalik sa kanilang bahay ay tila naglaho na nga ang lahat. Ang karwaheng hugis kalabasa ay bumalik na sa pagiging kalabasa. Inilagay niya ang kalabasa sa ilalim ng puno. At nang nakita ni Prinsipe Leo na may naiwang asul na kristal na sapatos ay kinuha niya kagad ito at sinabi sa mga kawal na, "Mga kawal, ipatawag ang lahat ng mga dalaga dito at ipasuot sa kanila ang magandang kristal na sapatos na ito. Kung sino ang tasya nito, siya ang nakasayaw ko." Kaya naman, maraming dalaga ang pumunta. At pumunta ang nanay ni Cinderella na si Pami, pati ang kanyang mga peking kapatid na si Bianca at si Moderna. Umalis silang lahat, ngunit ayaw ng kanyang nanay na dalhin si Cinderella nito. Sabi ng kanyang nanay na, "Kung hindi iyon kakasya sa amin, paano naman yung kakasya sa iyo?" Nang sinabi iyon ng nanay ni Cinderella, sabi niya na, "Sa akin ang asul na kristal na sapatos na iyon." Hindi naniwala ang kanyang stepmother at ikinandalo pa siya doon sa kanilang bahay. Naiwan na lang si Cinderella.
siya na lang mag-isa doon sa kanilang bahay. Sinubukan nilang suotin ang napakagandang sapatos, ngunit hindi talaga ito pakasya. Kahit si Bianca at si Moderna, sinubukan ni Moderna, kaunti na lang at magkakasya na. Ngunit hindi talaga ito nakasya. Kaya naman, umalis ang lahat ng binibini. Sa tanghaling gabi ay nakatakas si Cinderella sa bahay na kung saan ikinulong siya at pumunta siya doon sa malaking palasyo kung saan naganap ang sayawan. Kaya naman, isinuot niya ang magandang asul na sapatos. Kasyang-kasya nga ito sa kanya at nakita siya ni Prinsipe Leo. Sabi niya na, wag kang gagalaw, pangit na babae. Hindi, baka masira ang magandang asul na sapatos na minamahal ko. At sabi naman ni Cinderella na, ang totoo po ay sa akin po talaga ang asul na kristal na sapatos na ito. Yan ang sabi ni Cinderella. Ngunit, ang sabi ni Prinsipe Leo na, sige nga, suotin mo muna iyan. At para maniwala ko sa iyo, tapang sinuot talaga ni Cinderella ang asul na sapatos na iyon. At ang suot niya ay kasyong-kasyo na talaga sa kanya. At naniwala si Prinsipe Leo kay Cinderella. At sinabi naman ni Prinsipe Leo na, "O mahal kong binibini, pwede ba kitang makilala?" Sabi ni Cinderella na, "Ako nga pala si Cinderella, ang babaeng isinayaw mo noong tanghaling gabi." Nang narinig yun ni Prinsipe Leo, ay sabi na, "Pwede mo ba akong pakasalan?" Matamis na sinabi ni Cinderella ang kanyang oo at nagpakasal na sila ng nagpakasal at kinalimutan na ni Cinderella ang kanyang stepmother na si Pammy. Ang wakas!